kagrasa. Kagrasa ito, naghanap ako ng fuel pump nga na 2020 model. Dahil Sunday ngayon, sarado ang mga supplier natin, hindi po ako nakakuha dahil wala din naman akong stock na ganito. So dahil Sunday, sarado yung supplier ko na puro original parts na Kia, puro Kia lang, Korean parts lang ang binibenta nila. Sarado sila dahil nga Sunday. Hindi ako nakakuha dahil wala din akong stock na ganyan. Sinang part ko yan mga kagrasa. Pagka bukas, pag binalik sa akin bukas, kasi nirescue ko lang to dito. Pero ang sabi nga naman niya, baka naman daw under warranty pa ng kasa, kaya balak niya ibalik doon para makatipid nga naman din siya. Kaya yun, balak mo ibalik na lang, ibalik doon. Pero pagka hindi naman, sa akin pa rin babalik yan. So may part tayo na abangan nyo lang sa mga kagrasa yung part ko nito. So dun lang muna tayo mga kagrasa. Ito na sa sa shop ang aking sinervisan. Yan, dito na ako mga kagrasa. Ayun yung ating Kia. Yan yung Kia natin. Sinervisan ko lang dito. Wala na ako ng parts. Antayin yung parto nito.